Hi everyone! Welcome sa aking channel na Busy Man 24/7. Sa video na ito is mag-harvest ako ng itlog for the first time. But before that, gusto ko munang sabihin sa inyo, just in case gusto nyo ng mag-business ng ganito, sabihin ko sa inyo kung magkano yung nagastos ko. Kung first time nyo mag-business ng ganito, balik kailangan nyo ng 50,000. Kasi yung manok, yung isang seat na nito, yung itong cage, itong mga inuman, tapos isang galon, ano to, worth 39,000. Tapos nagpagawa ako ng kubo, kasi kailangan yung manok na sa silungan. Ang nagastos ko naman sa kubo is worth 10,000 pesos. So 50,000 talaga yung kailangan nyo. Tapos, ito yung tawag sa chicken na to is ready to lay eggs, I think. Tama ya? Ready to lay eggs. Tapos, inalagaan namin sila ng 3 weeks na. 3 weeks na sila ngayon. Dineliver sila noong July 19. Hanggang ngayon, August? August 8? At August 12? Oh, since July 19 hanggang August 8, nag-start siya mangitlog noong ngayon August 12 pala. August 12 ngayon. July 19 to August 12. Tapos nag-start mangitlog yung mga manok namin ng August 8. Pero kunti-kunti pa lang yung itlog kasi kaka-start lang. Tsaka yung itlog is maliit. Ganyan Kita ma? So ito kalaki yung itlog. Maliit. Yung kamay ko ang dumi kasi galing pa ako nanguha ng kamuti. Yung dagta ayaw matanggal. So yung dami pala ng manok kapag mag-order ka nito is 48. Tama ba yan, no? 48 pieces yung dami ng manok. Tapos habang tumatagal, yung itlog daw palaki ng palaki. Pero ngayon, sobrang cute niya. Per tray daw, ang amount ng itlog per tray is 100 pesos, no? Dali, Mak, mag-harvest na, Mak. Dool, Mak. Ipakita ang mga itlog sa Mak. Manhatas, pababa. So, ayan yung mga itlog niya. Nilagay lang namin yung mga itlog dyan. Yan yung itlog since August 8 ya, diba? Since August 8 until today. Yan pa lang yung naging itlog niya. So, ayan, mag-harvest na tayo. Ilagay ko na sa tray. Sige, Mak, nato ka, Mak. Sundi ko, Mak. Nato ka sa gawas, Mak. kita. So, ayan, mag-harvest na ako ng itlog. Ang cute. Tapos, tingnan nyo maigi kung mayroong reject, yung nabasag. Ang cute ng itlog. Sa panahon ngayon, kailangan madiskarte, kailangan may business. Hindi pwedeng aasa lang sa kung anong mayroon. Kailangan talaga natin mag-isip na ang pagkakakitaan. Kasi hindi lahat ng panahon is meron tayong pera, maubos yung pera. So kailangan matuto tayo kung paano magpaikot ng pera. Kasi mahirap mangutang. Walang magpautang. Mahirap din maningil. Yung mga may utang pa magagalit. Hindi naman lahat. Ayan, wala pang reject akong nakuha. Saan ba yung... So... binibigyan namin to ng vitamins at saka yung gamot para sa sipon. Sa sipon. Kasi minsan may sipon yung mga manok, kailangan gamutin nyo talaga agad. Tapos vitamins nito everyday. Tama ya? Everyday vitamins nito. Nakahalo sa may isang jug na tubig, ang isang sachet. Nawala yung... Hindi mo lang yun napansin. Ay, andito. Mayroong reject akong nakita, nabasag. Isa. Yung pa sa So far, isa yung reject na nakita ko.
Uy, may gani na kay way home. So ayan yung wala siya, lahat ng itlog is matigas. Walang malambot. Walang malambot. So maganda ang ano ng Maganda yung vitamins. pag-aalaga, yung vitamins na kasi yung vitamins na binili ko sa kanila yung mamahalin. Kung mag-business naman kayo, doon na kayo sa maganda talaga yung, wag kayo magtipid. Kung kaya nyo naman bumili ng vitamins nila na medyo mahal. So thank you for watching everyone. Sana magustuhan ninyo ang video na ito at sana mayroon kayong matutunan at sana ma-inspire kayo na magkaroon din ng business. Kahit na anong business. Basta wag lang malugi. Pingo na?